tatay. Luto po tayo ng adobong pusit. Ito po ang mga ingredients. Oil, garlic, onion, ginger, bell pepper, sili na maanghang, soy sauce, vinegar, ito, pepper, salt, and syempre ang pusit. Bago ko po hiwain to, i-flex ko po muna. Ito po ay aking tanim. From seed. Naging ganito na. Pero maliit pa rin siya. Hindi na siya lumaki. Ganito na. Ito na yung pinakamalaki. Maliliit pa yung iba. Yun lang. Magpainit lang po ng mantika. Then, ang luya. Ang sibuyas. Then, ang bawang. Lagyan po natin ng broth cube. At saka yung dalawang siling maanghang. Maanghang po yan, kaya dalawa lang ang nilagay namin. Ilalagay na niya po yung ulo ng pusit. Inuuna po niya to. Itong mga ulo kasi magtutubig daw yung katawan. Ilalagay na po siya ng paminta. Then, ilalagay na po yung body. Body of the pusit. Ang katawan ng pusit. Ayan. Pinugutan muna. Yan, ayan. Lalagyan na rin po ng asin. Ayan. Ako na pong maghahalo. Ayan. Mga ilang minutes pa na ganito. Ayan. Lutuhin lang po natin konti. Para mamaya ilagay na natin ang toyo. Ilalagay na po natin ang toyo. Pag nagluluto po kami, tansya-tansya na lang po. Halu-haluin. Ilagay na rin natin ang suka. Ilagay na rin natin ang red bell pepper. Ito po ang last na idadagdag, ang sibuyas. Pwede rin pong gawing hatiing pabilog. Bilog-bilog para mas magandang tignan. Ayan, ilalagay lang dyan sa ibabaw. Hintayin na lang po natin konti at maluluto na. Luto na po! So, ito na po ang finished product. Adobong pusit. Kainan na! Yum, yum, yum!